Ayan guys, buksan natin ito. It's a present from my employer. Ito siya. Then, yan. Isang mic. Condenser. Yan. Unexpected gift from my employer. Ito siya. Let's unbox it. Ito yung stand. Puti siya. Ayan. Ito rin yung mic. Ano ba ito? Ayan, siguro. Ano ba? Okay, just wait. Meron pa. Ito pala ang nilalagay dyan. May instruction niya. So, nakitanong ko na kasi kung paano gawin ito sa kanya. So, I will fix it. Ayan siya. Fix natin. Tingnan ba? And this is the cord. Ito ang unexpected gift from my employer. Ito siya. Mabait sila. Kahit yung panganay, meron din. See you. And thank you for my employer. They are always supporting me, and God bless their life. Thank you, and God bless to each one. Ayan, meron na akong gagamitin.